Hmm. Ay, kung nakakonect ka dito, bedroom, ate? Wait, alis po natin. Sino na? Sige, sige, anak, anak. Go. Hindi ka gawin dito, Ha? Matulog ko na? Pili kita ako niya. Nagtilikod ko niya. Hindi ka kami niya. Bumbusan. Sige. Wala ka. Walang dating. Ano? Puro may lang ako matipa-tipa lang yung tingin. Siguro ka garo dito. Anak ko pili ko diya. Ako yung isinakay. Ka. Gawin kayo adito. Ah. Go. Ate, kinamagla ko. Patuturo yung parabo na tayo ulo na EJ. Ano, mapal matulog ate, kitip yung pagan-anak ka ni Hera, ito pagtuturugan niya. Ano, umanay. Rotating. Siguro ate. Ano, tutulog mo yun ko.
Beda din ang pakit, nagpapis ba siya niya, nagbasik na yung lamayan ka. Na ginaburam din yung maisahan. Gusto ka lang. Dapat lupa. Problem ni. Mabanit lagi rin. Ang tuturo na rin. Tukatan dito, dagyan. Harapan sa landihan, black toilet. Hindi ka dami ko ay may ano? Ito, Ano tawag ko? Kitnang dakol ba din itong alin, maka galit di likod. Kapag ata makadpadayo ate, imagine mo panso ni EJ, abagatan, sumangkot sila lang kuno 3 days after. Awan, makikita mo da papa no ko EJ. Mapanagarong-garong. Black na rin. Oh my God, there's no chance. It's black again. Yung ko atin daw lang na ito, tricolor. It's a girl!
Talo ko na laki. Pag sinukatin at anak yung bandera, ay ni Peanut. Itad ko, Jekrin kaya't mo, Hera. Mga samit, ano ko ito? Awan ka harap agad ko. Nakariin na. Sorry, maingay. Hindi lang eh. Gusto ko nang lumabas ko. Hindi niyo ko na. Tapak ko yan. Good girl. Good girl, good girl. Good girl. Nagmasi ka. Try ko lang pwede niya. Ay, the brown. Ay, wala, the brown ni Zero pa na. Try color. When? You're the third child. Pero more di ko. Ako din ni Grapo. Siguro talagang ginamit niya ko ito ng pansin. Siguro hindi din. Sa mga dua ko yan. Ano tinitry ko lang? Ito ba? Big head. Ay, big bone. Three. Ate? Well, just ang peanut again. Tricolor. Tapos nung bao, ikaw ka na. Yan!
Sugar EJ. Anak mo. Anong ba yung design nila ito? Ito ni. Or, ano yung headlines? Basta ko alam eh. Ulay na ako. Bilang ko pa. Kasi 72 to 48 hours na availability versus ko yung search ko idea. Lagi din tinure mo anak kaya na ba? Sinahot ka sa ase. Yung nakontar ko ni Kuya. Eh, wala natin yung try ko na. Galit-galit ako na open mo. Mas adan to bitaw dito kulay do ko itong dumakap ko. Ano daw abot ko Pilipinas? 5? Ano sabihin mo? No, sabihin mo. Mawalik na rin sa ko. Hindi ako yun. Lagi mo 4 tinatay. days lang. Ang pagkirap mo, sabihin mo. Basta laki-laki ko niya, pero also, dito negatdo. 23. 6 days. Hindi, ano ko nito. Kaya rin ako natulog. Tutulog ko, bebe. Nakuha ni Ate yung sa yung katulog ka. Sabi ko yun. Parang madali ka naman. Study na ko ng gabi. Bakit ka nagpigla ka? Natapatan ni Pina natin. Legit, dito buntot na ko yun. Wait, wait Wait, na dulo na. Oh, okay. So siguro tataon kuya, akala kitite, likod ni Brownie. Ano lang nagpo-DJ. Tapos nagtaray na naman dito. Yun lang tagkate DJ. Uy, tama parating na tayo. Sana parang yung nakalaputan. Nagtagdi, yung mga anak na ate kasi nagtaray. Iti, tinilo banda.
Tapos di ba nagbakil ka Santana, kung para dinitili luwa. Kung protekin na tayo, may puweta. Wag ka na umiyak. Lusa. Sabi, nag-ray ka rin. Wala ng grao, wala na. Nako, turog-turog ka lang kita. DJ, i-follow ko si TikTok Kuya Ket after 4 months. Ang hit man ti ano. When ate, gusto, big bone nga duwa. Mas may sa anak na, get 4 months tagkapunan. Magdal na ko, ano ko. May mga isa. Dagdag ko, bakit na kong malakot. Ni Hera. Gusto ti ako mga may sa orb, walang ti anak ni Hera. So, ganyan. Ang kung kulay na. Drink water. Drink water. Sunod mo dayo ate. Madayo talaga sunod ang pusa. Ano kahit anak na. Pabutong na. Pero makaiayam na, nata. Kuya? Pero makaiayam na. Yes, permit na. Parang na ako niya. Tinakay mo sa sarap na rin na aso. Kumanda ka. Water ka tayo? Hindi na. Hindi mo na. Siguro. Pamate.
Bibisyon. Na, bayag nili sa April yan, kuya. Nora C. At jam. Okay. Ay, bunga sa tais na bilhin. Pintas. Bueno, ito na eh. Tapos ang pintiyanan. Right. Space saver. Kulay brown. Kulay brown na yan. Lemon na yan. Lemon. Give me lemon. Lemon. Green. Wait. Habang rumurumar kita anak lagi gulili ta ano na susunod. Lagi ka na dito nag-breakfast na tayo. Yummy. Wala na ron. No choice ka No na. choice. Tulog ako sa jayo ko eh. Sige. Ay, bilis pa yung wala ka Lord, bigay mo na ang lalaki, Lord. Huwag naman puro babae. One day, lahat ko mga ay nihera ko yun. One day on Tuesdays. Kasi ni Pili. Yan ang matumakti. Mag-organize ko. Bookshelf. Baka mamarigatan sa mga Alis tumitik na pinaganap ng atin. Mga take-take termin mga good Ate, doon nakita ko na dispenser tea food, ken ganun. Yan para grako. Nakita din ko yun. Ganun sila na-cute. Ganun kayo ko ha. Ito yung send ko ate. Baka mo sinunod ni Grapo dito ha. Stop. Ayun nga, kaya ko yun. Ito lang danong Habang nagpatibay, rin na pang sheet sa kanin dito, ganun. Ito yung pang food. Pang tipid. Yung dito, dispenser ka danong yan na yan. Ay, biglo ay, ano?
YouTube ko, agababulak tikas ka, anti-watch out. Nagpas ko yung subscriber eh. Pero kalau tidak, Nag-usog dito buksit. Wala kayo video. Ay, anong agad na title doon. Oo nga rin si Jay Bunso eh. Eh, Bunso pa. Right, horror film. Yung series ba? Masusuwan ang kape lang pasusun kay ni Pinakit, no? Mas na lang lang binipinak pagkaate. No, sa bali nga tao. Susunod ni tao. Pero kung pagka ganda rin. Minsan tayo naakang pag-iwas na rin. Okay. Posible nga ito ang galaxy natin yung brown, black with no white. Anta, Jay. Ito Jay, nakita ko Jay, bigan Philippines kita mo, ay duwakas ka. May isa nga, may isa nga lemon. May isa nga green. Ano dito ko na ilarang. Yan, nagbayat pa eh. Tani, dalaga, ano na. Tita ate, dalaga. Magkikita-kita pa hindi na tayo, baka nag-jail tayo din. Ay, nakasaragayang niya. Ang munti ka, gutom ko kapag hanapan na hindi kuya, ijay, sirok ni Jay ni. Sa ngalan. Kasi iso pagkot-kot ko tabi na. Jay, Sabi na- sirok ni Jay, DJ ni, DJ. Sabi niya. Sabi ni, kasi awan tinagyan na ije ate. Inisip ka na yun na nawapan ka ni Jay ko, isip pa pa na napagkututan. Diba nung may sa mga sign ng agutut at higit aganapan, ije. Hindi ko yung siki. Napayag na. Ayun na yan, nag-isip na nabayag ka.
office. Meron sa gina-open. Razor. Ano ko magayam ate nalipatan idimbaga? Tay pagkuskus ti baw? Paan? Nalipatak yung bawa idi ano? Hindi mo muna yan. Ayun. Kuya? Hindi mo muna yan. Diba? Well, kuya. Dito siya ka dun. Atin dyan. Kasi narunot DJ, ginatang idin. Pwede pa ito stand niya. Kang. Ano hirap? Balak ko talaga. Kuya natin ang turak na ti Aldo. Ah, Dito yung tao di ate. Dito yung makaduwa. Puro ang yung tititi ipos na. Bakit ka? Ay, napayad na. Lak tinapayag na amin. At ilang inaudi ate, tapta, inaudi tapta, isa ti Adda Brown Pure pa na. Daming bibig, sama ang Adda. Ay, makalat sa akin na kuya. Saka na. Well, papa din ang gabi. Kasi ko ari. Basit lang nga na ayro ka na. Yay, nagkuti. Ano ko tingin tatay? Hindi na ako. Napunta yung nila eh. So, pinakot ko dito pa. Eh, ito na.
Well, isipin mo ba ni Manong anong lumar lang ito ano Yay! baliktad mo kailan kuya pag-rayotin mo pa wala na pa lumandog kagirin ang cute! Tapos si Tropa na ate. Nagwas si Tropa na nagbasit kay Suna. Kung ba? Opat! Yay! Ano dito? Ang pa gender reveal na. Isabel! Puro babae. Pinagli sa babae. Ay, ako. Rako, man lang ipamanang. Ikan nak mo. Puro babae. Apat. Talo. Natitalo na dua pa. Era. Ano ito ate? Automatic. With the dryer to washer ito. Gusto ko ito. Yung muna yung makadot. Pinagalit. Ay, sorry. Good girl. Good job. Good job, Bella. Good job, Bella. No job. Walang job. Ang tatay natutulog. Ano dyan? Black and white lang. This one. Gusto lang ate, ang yung black and white lang. Basit mo, so nakita ko parang nagito yun eh. Kaya ani, Herat, basit mo siya na ate. Bigla ko yung pahaba. Isang grapo, ay kumarang dapat ko pinot na ipamana. Wala mga kulay yan. Mahal ka tayo ng isa? Ay, gawa ka ito yan? Ayan. Yan ako yan. Pagdudwan. DJ Dyson ko ko. Ayun ba yan? DJ Pagsuswan. Kuskus. Oh, sarap bumay, grapo. Talo kaya ako. Hindi, pwede ko. Pilat yun, busit na talaga. Ako pa expect na rin nga ganakso na ate ah. Medyo na aldaw.
Si, ay, ayun. Pero natin tinatanda na ni planets. Planets. Hindi planets, tinaganda. Planets. Yun. Babae man ate. May erakit ko Anong Greek mythology tinagan na. Kasi na nag-igrakon. Wala na kasi nagawang samyo makarinig. Samyo kayo, girl. Samyo kayo. Kita lihat di labayag gabay ket najarang agkadjay lamsay din. Tapos ket DJ labayag kita anak ko inakit nakatangkap. Dito na tumba na yan. Uwi na tumbal tiba kita. Batul nila yun. Sinibilat kit permiti ah? Kit agad anak pa lang atin niya. Maamot ate. Ikatunda bilang mo po dito, gitingo punda, bago daag, pasusok. Aman, kumadasak nagpaganak. Yung baboy ni Ay, black and white. ano na. Nagdanagnak na rin Sikat yun ang padanag kanya. Penne. Ginoon na ito. Nagdanagda Long neck na din na inaudi. Long neck na daw the half inch na ano. Cute. Dapat ka lang batal ng ano. Dapat kasi dapat chance na. Ano naman? Urok mo ni Grapo. Ano lang galaw? Nakarinig ka pa. Naka-recover. Naka-recovery. Mukit. Awan kan talong. Ay balasan ko. Po. Yan ate. Dinalam mo yun. Isang anak, isang pagpaturo po bagbagi, ginamang baby. Ang bayat kayo sa rin kung kami is na. Ang gabsog lang is. Dami kayang brown natin ni Kuya.
Daamin yan ti right side, ti Rupada. Oh, baby. Now, here. Wala ang likwan, pinatin na yan. Girl. Meron na amin yan. Kung makatulog ka, makapasuko ka pa yun. Yung mga paliwanag natin, ni Venus, Mercury, ni... Ano to? Mars. Mars. Luto. Luto mo na yung luto. Wait. This Earth. Ano this Earth dito eh? Kasi isa ng firstborn. Mga hindi ko. Gusto natin tapos tingin. Bravo! Ah! Gulurukan! Hmm. Pagtarasan ng aral. Ah? At ini taktubag yun na pero also ano mo yan, Justin? Kasi din good. Hindi na bakasyon mo yan. Kata hindi kasi kasi tayo mo ito na yan. Awan de pinutang. Yung nilangan natin. Naubing maturo. Kasab na ko magpagilan. Oh. Yung natin. Ano na yung mga tinraho ko tawag makatulog na. Jadi na nag-ready ako eh. Isip ko na sambat kayo. Siya kung inauna. Siya kung makadua. Makadua kayo makapat. Natiksan na eh. Ginawa din. Ginawa din ka. Oh. So hot in the Philippines. Lalo ti mga bandang 1 to 4 ate. Ako. Kita na sarili. Ano?
awang pangarumor yan si kwarto awanon. No, mabalbalin lang maturog yan tiwa. Mabalin yun no, ada ni Lowe. Debla. Karkarawa di mga ano. Awan, sensitive lang ko ni mga karka. Yun nga, tinari ang dikit. Sinagbat na. Nainayad na kasi yung ate yung sumulog. Aman. Sa akin, ito hela. Matagkarawan, puro lalaki Pilipinas, puro babae. Peking LB mo ng mga ate. Lahore. Lahore. Dito na din natin na pinakailagay ko sa pet mo. Ano nga ba pinag-blast ka rin na? Hindi lang yung gulo. Didid na eh. Kasi ako nakabisat yun. Kasi po rin ako natin black mat, nag-direct na makakuha na. Nagdarik na at tama nito. Hindi tayo kutularo ko ate ah. Marami ka kuya. Man. Nag-direct. Pangarag po naman. 4 to 5 months ko na naman. Mano tagyan yung DJ mo sa box kuya? May May isa sala? Sa treats. Mano? Out to use. Nagtagta na kaysa dit. Di ka takit niya hamid ka tamaltalab. Give a space. Well, puri ni Mang Lari at nagdamdamag. Ano nga ito yung katitinan di aso ko na ano. Awan, nagkarutin ka. Awan yung katabi ko, di kayo nagatun niya ako. Ano nga tumalab ko na yan. Yung narigligat talaga, may katulad ang pas na video kasi si Sue, at adult pang
Ayan na. Go. Food. Mas masipangin ko, no cute, no cute. Nakabot ko dito. Uy, nakabot ko dito. Long wait. Ganun ko na tapala. Subsubay ko, subsubay mo. Sang yuharod. Hindi mabisin ko na iniod mo. Gida ka nga. Gida Gida ka. Pagkasok ko na lang, pagkatasan na lang. Mas may sa magbote na ko. Ito na na, pwede na. Pwede na. Kailangan mo ba na po ito mo na nagkatuloy ka? Sakto lang pala sikat mo prepare. Lalaki. Ganito pa. Ewan, bakit nakapit mo baro? Mahina. Mahina. Grapo. Di, black white ah. Yari ka mga nagkatulog niya, gano'n hindi ano. Pwede mo? Black white ah. Kumpul din eh. So, hindi na nag-estimate. Yan ah. Walang Please, pero next po ko ng video. Nakata. Alam mo ba? No, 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 no. Ay. What?
inside. Go. Inside. Dapat ka na dyan na. Puro tayo ng black and white. Yeah. Okay. Black and white, ginagawa mo. Hindi nga ta? Tatang mo. Ako na. Ako na. Wait lang. Apa na? Mga anak mo, DJ, ano na ko yan? Jangan tinggal tak kilen. Mau apa cuma. Jangan tinggal semua. Kita kan
Makat kami. Makat. Yeah. Susunod. Apa kira ko? Mika? Mika? Sulit ba?
Kami ito doa. Kuya? Iglaro ka na kan. Tagan, kuya? Ano ni? Bantay mode. Wala pa si Kwenta pero ito na. Pag ni Hera, kuya. Wait, bakat mo toy. Nalalaman mo dito yun eh. Ito na. Ang mga ano. Tigda ka doon lang, Hera. Ano yun? Pasusuka kayo lang. Hindi gato. Ito na dito yun. Manok ka? Duro pinta.
Ready na. Kaya kung beauty cellphone kuya. Ano oras yan? 12. Ano yun, Bukas mo.